Itong pinakahuling i-consider nating libro ng Adventist about that question na ang Pope ba nag-change ang Sabbath. Ito'y kinuha ko sa book na pinablis noong 2019 ni Michael Campbell. Regular bumibisita sa Ayas to. Nagtuturo to si Michael Campbell sa Ayas 1919, itong pamagat. 1919, The Untold Story of Adventism Struggle with Fundamentalism. Meron akong book nito, Michael Campbell. Ano ba nangyari noong 1919? Nagkaroon ng Bible Conference. Ito makikita niyo sa mga picture dyan. Yung mga leaders ng Adventist Church, sila Daniels, no? Sila Wilcox, nagtipon-tipon dyan, brainstorming yan, para kanilang isolve yung mga conflicting doctrinal issues within the Seventh-day Adventist. Tsaka ang 1919, kaya ito ang first Bible conference ng Adventist kasama ang mga leaders. Kasi namatay si Ellen White 1915. So, nung namatay si Ellen White 1915, nagkaroon sila ng parang takot ba na wala na silang guide ng spirit of prophecy about the doctrines. So, dito sa conference, Bible conference na ito, lumitaw yung totoong kulay ng Adventism after the death of Ellen White. Dito yung makikita na mga Adventist ay si Ellen White nabigo na pagkaisahin ang mga Adventist through her gift daw, na gift of prophecy, na magkaisa ang mga Adventist sa doctrines. Sabi dito sa foreword, Elder Yost, sabi niya sa the history of Seventh-day Adventism is marked by a number of notable dates, such as 1844, 1888, 1901, and 1915, just to name a few of the most recognizable. But 1919 had not been on our screen of consciousness as an Adventist household date before the early 1970s. During these years, Elder Donald Yost, located in the new formed General Conference archives at Tacoma Park, Maryland, the transcripts recorded at the then tentatively little-known conference of church administrators, ministers, and scholars held in 1919. Pero yung pastor, 50 years pa lang na itago itong transcript nitong conference. After ng 1919 pala, itinago na lang ito ng Adventist noon sa kanilang archive, na-discover lang noong 1970s. Layo. 50 years. Po. 50 years. Opo. Buti na lang itong si Elder Yost, habang kanyang inaayos yung kanilang mga archives sa General Conference, accidentally, nakita niya itong transcript na ito. Na sabi nga little known conference. Hindi nga alam ng mga sumunod na taon for 50 years, parang naging sikreto ito Naging sikreto ito for 50 years sa mga Adventist. Kasi very scandalous at controversial ito. Ayun, scandalous. Ayan. At mababasa natin dito na isa sa mga issue nila yung Pope yung change of the Sabbath ng Pope. Mamaya papakita natin. Sabi dito ni Markin Campbell, the release of this transcript sparked considerable debate regarding a number of theological issues having to do with, especially with the questions related to the doctrine of revelation and inspiration of the Bible and the writings of Ellen White. This event sparked a vigorous debate about the prophetic inspiration and authority of Ellen White and how to interpret her writings. Dito lumabas na iba-iba pa lang pananaw ng mga administrators, leaders, scholars, minister about the spirit of prophecy ni Ellen White. Merong naniniwala ng verbal, merong naniniwala ng inspiration, iba-ibang degrees. At later on sa ating mga susunod na podcast, i-expose natin tong 1919. Tama. Sige po, Doc. Para makita ng mga masyadong believe na mga defender na paano bang sila hindi nagkakamali, sila na ang perfect church. No, dito yung makikita na marami talaga. Kaya nga, tinago ito for 50 years. Ngayon, ibubulgar natin. Ha? Okay. Ito ang sabi ni Campbell about that issue natin about the Pope who changed the Sabbath. Sa isang page, with that, the debate shifted from that centered on historical accuracy to one focus instead upon Adventist tradition and authority. Ito na.
Calvin, ito sa mga participants, appealed to the writings of Ellen G. White by noting that the Pope changed the Sabbath. Yan. Pinaglalaban niya. Sabi kasi ni Ellen White, the Pope changed the Sabbath. In fact, ito, Pastor, makita mo, original transcript ito. Yan, original nga. Original na original. Type 310, 1919 conference. Meron akong kopya niyan. Bibigyan din kita kopya para makita nyo bulgaran kung ano talaga pagkakaiba-ibang doctrine ng mga Adventist. Kasi ngayon, iba yung mukha na pinapakita sa mga Adventist ngayon. Tayong remnant church, hindi tayong perfect doctrine. Perfect? Ito yung mga tagagawa ng doctrine nyo. Tingnan nyo. Ito si Calvin, sabi niya, ito yung July 3, 1950. Page 150. We meet the same dilemma in the spirit of prophecy when it says the Pope changed the Sabbath. Please tell me the name of the Pope that made the change. Yan. Dilemma. Ibig sabihin, dilemma pa to. Since noon pa. Sabi mo sa amin, yung Pope changed the Sabbath, sabi mo sa amin pangalan na nag-change. Ito ngayon, sabi ni Palmer, sa baba, babasahin ko na yung naka-highlight. We are involved in serious difficulty at both ends at the beginning, before 533 and since 793 and 798. Bakit daw sila napasok sa difficulty? I think we have gone astray many times in our explanation by trying to put the change arbitrarily at a date in connection with the papacy at a certain time. But really, that time began its work of changing the Sabbath way back in the 1st century. It seems to me that to bring that to definitely within 1260-year period, it involves us in serious difficulty at both ends. Serious difficulty, Grabe. Sabi kasi ni Ellen White, the Pope changed the Sabbath. Sabi nila, pinag-uusapan nila dito yung detail horn Yung detail horn mag-reign ng 1260 year. Sabi niya, para sa akin, kung ato yung magiging definite dito, ipapasok natin siya sa 1260 year, magkakaroon tayo ng serious difficulty. And I think we have a good deal of phrase. Mayroon daw sila a good deal of phrase adjusting and word adjusting in our literature relative to the Sabbath and the papacy to make the thing consistent with what actually took place before the 1260 years and afterwards. Kasi nagtataka sila. Nagawa sila ng adjustment. Parang si Branson kanina. Yung Pope na singular, ginawa niyang popes, tapos councils. In-adjust niya yung term. Tama ang nangyayari. Phrase adjusting. Pero ito 1919 pa. Pero ito 1919 pa. Nauna ito kay Branson, magkakanda ipit-ipis na para tumugma lang sa sinabi ni Ellen White. Sabi ni H.C. Lacy, I have been face to face with this for some little time too, and I try to adhere to our traditional view. Our book says 538. Ito yung simula ng 1260 years, di ba? And we have changed to that 533. Pinagdatalunan din nila. Yung iba sabi 538, sabi 533. Diyan pa lang sa date, di magkaisa Opo. And it continues 1260 years. I believe that there is a great measure of truth in that. It appears that the Sabbath was changed before that. Before the 538. The church turned to the observance of Sunday before 533. 538, alam na nila. Alam na nila. Based sa history. Hindi based sa prophetic understanding ni Ellen White at ng mga Adventist sa Daniel 7:25 na ang Sunday, change ng Sabbath to Sunday, noon lang papal supremacy ng 538 AD, hindi nabanggit natin. May malaking issue dito. Kaya sabi ni C.M. Sorenson, eto napansin niya, we have been speaking about reading things into the Bible. And of course, that is wrong. But there is another practice that is bad, and that is reading things into history. Sabi niya yung Sorenson, minsan napapansin ko sa atin, meron tayong mga mali na hindi bis na exegesis, kunin natin kung ano sinasabi talaga naman,
Eisegesis. Eisegesis, yun ang sinasabi ko kanina. Oo, di ba? Eisegesis talaga. Pagdating sa Bible. We are Opo. speaking, reading things into the Bible. And of course, Oo. that is wrong daw. But this time, sa Wrong history naman, bad practice din yun, yung ginagawa ng mga Adventist, sabi niya. And that is reading things into history. Ibig sabihin, wala talaga sa history na ang Pope binagong Sabat, pero pinagpipilitan ng mga Adventist at isiksik sa history yun na wala Para na. lang kumumpirme. Para lang kumumpirme sa kanilang doktrina. Oo. Pinagpipilitan. Kung mali ang eisegesis, yung ipapasok mo ang idea mo sa Bible o pasusunodin mo ang Bible sa iyo, mali din daw na pasusunodin mo ang history sa iyo. Dapat ikaw sumunod sa history. Oo. Ng point ng conference. Kaya ang sabi ni Campbell, Pastor, pakibasa mo. Ito yung sabi ni Campbell. Yan, sabi ni Campbell, a related area of discussion centered on if and how the papacy had changed the Sabbath before AD 533. If the papacy changed the Sabbath before it was supposed to have risen regardless of whether the date was 533 or 538, then this negated the entire prophecy. Di ba? Di ba? Ito, si Michael Campbell, nagtuturo sa ayos to. Related area of discussion ay nakasentro kung paano pinalitan ng Pope ang Sabat bago ang 533. 533 nga yan o 538. Pinagtatalunan pa nga nila yung date eh. Pinag-usapan nila paano babaguhin ng Papa bago ang 533 AD o 538. Kung if the papacy changed the Sabbath before it, it was supposed to have risen 538, then this negated. Kaya sabi ni Campbell, ito yung kumukontra sa entire prophecy ng Adventism. Ang history, kumbaga, kontra sa prophetic studies ng Seventh-day Adventism. Napansin ni Campbell din yan. Kaya nga controversial itong 1919 conference. Mga kapatid, makibig. Kompra sa little doktrina nyo. No? Kung hindi nyo mapalitan yung doktrina, palitan nyo na yung faith nyo, wag na sa Seventh-day Adventist. Yun ang pinakamaganda dyan. Obvious kasi na, alam mo, Pastor, nung ako'y Adventist, marami akong mga pastor, mga elder na narinig, nagsasabi, Brother Ronald, ako, mamamatay akong Seventh-day Adventist. Pero, kahit isang doktrina lang ang makita kong mali sa Adventist, sabi nila, aalis ako dito. Kahit isa lang daw doktrina. Ito, nakita ko marami. Pero isa to. Na ang Pope, they changed the Sabbath. Mismo mga pastor niya, administrator, ang nagkakagulo-gulo. Sila nagdidebate. Paano isisiksik sa history. Kasi hindi talaga supported ng history na ang Pope nag-change the Sabbath. Ang Sunday, ang mga Christians, nagsisimba na ng araw ng Sunday, wala pang Papa. Hindi pa, wala pang papacy. At natatandaan ko rin po, Doc, sa AYAS, sa aming DLC, hindi po namin na-resolve sa isang particular na session at klase yung tungkol dyan sa controversial ng 1,260 days at saka yung paglalapat nito doon sa tinatawag na supremacy ng papacy sa pag-change ng Sabbath. Hindi po, natapos na yung klase, nagkahiwalayan na, hindi po na-resolve. Oo nga. Wala pong nakakalungkot. No? So, that's a fact. Katotohanan po yan, mga kapatid. So, I'm sorry to disappoint yung mga Adventist dito na-disappoint namin kayo kasi napakataas lang inyong standard at tingin sa Adventist na parang ito ang true church, hindi nagkakamali, ito na ang tunay na iglesia. Pero yung pala, ang daming mga gasgas, daming mga mali sa doktrina. Kasi hindi pinabasa ito sa inyo ng mga leaders nyo. Kaya nga kami dito sa Dapat in Christ podcast, sinasabi namin ito yung mga tinatago ng mga leaders nyo para magising na kayo sa katotohanan. Sayang naman paglingkod nyo. Mga matatagal niya Adventist, nagkakasakit na kayo dyan, nawawalan kayo ng trabaho dahil sa hindi kayo magsimusabado. Yung pala mali yung church nyo, ay napakalaking sakripisyo nga yan.